I'm coming for blood. Good day mga boss, ito ang gagawin mo. Magda-download ka nitong app. Yan. Reface App. Yan ang i-download mo. Tapos, ayan ang lalabas. Get started. Yan. Pwede kang mag-selfie. Pwede ka rin kumuha ng picture doon sa iyong gallery. Ito, pipindutin mo yon itong sa baba. Pili ka ng picture sa gallery. Picture mo. Yan. Tapos, yan. Pili ka lang dyan. Ito ang napili ko, picture ko, ayan. Tapos, got it, ayan, confirm. Yan. Huwag yung i-X nyo ito mga boss, i-X nyo to kasi, may bayad. Ayan, dito tayo sa libre lang. Continue. Yan. Tapos, pindutin nyo yung plus na yun. Yan, allow. Yan. Pipili ka ulit. Yung sa kinuha mo kayo ng picture. Yan. Tapos, ito, swipe mo siya. Yan. Pipili ka ng video dyan kung anong gusto mo. Yan. Hindi naman pwede babae. Ito, napili ko. Yan. Hintayin natin. Pagkatapos, ayan na siya. O, diba? O, kamukha ako na. Naging Wolverine na ako. Ang pogi. Yan. Ganyan lang. Tapos, kung gusto nyo i-save yan mga boss yung video na yan, pipindutin nyo to. Yan. Save. Nakasave na yun doon sa inyong gallery. Yan. Kung gusto nyo pumili pa ng iba, swipe nyo lang yan. Ang dyan lang yan yung picture nyo naka-automatic na. Pipili na lang kayong video kung anong gusto nyo. Ayan, ito, Superman. Ayan o. Superman na ako. Pag nagustuhan nyo yung video nyo mga boss, save nyo na. Pindutin nyo lang ito. Ayan. Tapos, kung gusto nyo palitan ng mukha nyo, yung picture nyo, pindutin nyo lang to. Tapos ayan, gallery, pipili ulit kayo. Tapos ito isa, napili ko, ayan, si Pogi. Ayan. Tapos X mo siya kasi may bayad. Doon tayo sa libre. Ayan. Ayan, naging garak na ako. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Ganyan lang mga boss. Kung gusto nyo naman ng ganito mga boss, ito, ayan, Titanic. Ayan o. Naging si Rose na ako. Ang swerte naman ni Leonardo DiCaprio. Tingnan mo. Wow, pinangkin na ako ni Leonardo. Ayan o. Okay, hanggang dito na lang mga boss. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po. Bye-bye!